Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw ay magluluto tayo ng pork humba. Pero bago lahat, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe na ng ating channel. At kung kayo ay bago sa ating channel, mag-subscribe na muna kayo at pakiclick nyo na rin yung bell button para sa updates. Alam niyo ba guys na habang tinitikman ko ang pork humba, napapa oh my god, oh my god, masarap. Kaya ang video natin ito ay para sa mga bisdak, mga kaibigan nating mga Bisaya. Kalami gyud, uy. Alam ko guys na excited na kayong malaman kung paano lutuin ang ating pork humba, kaya ito na ang ating mga ingredients. Ang ating 1 pork belly cut into cubes. Ang 1 medium-sized onion, chop. Eight cloves of garlic, crush. Ang ating 1 cup of banana blossom. 1/2 cup na salted black beans. Ang ating 1 cup pineapple juice. One-third cup na brown sugar. Ang ating 1/4 cup soy sauce. 1 teaspoon peppercorns, 1 piece star anise, ang ating 2 pieces na bay leaves. Pagsasama-samahin lang natin ang ating mga ingredients sa maliit na kawali. Unahin na natin ang pork at isunod ang toyo. Ilagay na rin natin ang ating pineapple juice. Isunod natin ang bawang at sibuyas. Guys, sisimplihan lang natin ang ating pagluto pero aachievin natin ang authentic na lasa ng pork humba. Isunod natin ang ating peppercorns or pamintang buo. Ang bay leaves o dahon ng laurel at ang star anise. Paghahalu-haluin lang muna natin ang lahat ng ingredients bago natin ito isalang sa ating kalan. At dahil ready na ang ating meat, isasalang natin ito sa mahinang apoy. Iseset ko na rin aking timer for an hour, at least malalaman ko dito kung malapit nang lumambot ang ating karne. Isisimmer lang natin to for about 20 minutes at balikan natin maya-maya. After 20 minutes, ito na ang ating karne. Hahalu-haluin lang natin. Guys, alam niyo ba na ang way ng pagluto natin ng pork humba ngayon ay isa lamang sa napakaraming paraan kung paano gumawa ng pork humba. At ito na rin ang pinakamadaling way na pwedeng sundan kahit na yung first time lang na magluluto. At sa puntong ito, ilalagay na natin ang ating brown sugar. Ito ay 1/3 cup na brown sugar or madami ng konti sa 1/4 cup. So guys, bali ang ating ratio ay 1/3 cup na brown sugar into 1 kg pork belly. Guys, maigi na nasa tamang sukat ang ating brown sugar nang sa ganon hindi sumobra ang tamis ng ating pork humba.
Isisimmer lang natin muli at babalikan natin maya-maya. Guys, kung mapapansin nyo ay nag-reduce na ang liquid at nag-render na rin ang fat ng karne. So hahaluin lang natin muli at muli natin itong isisimmer. Habang hinahalo natin ang ating niluluto, shoutout muna sa mga sumusunod. Kay Filipino Foodie and More at kay Lendof Vlog. Guys, thank you sa pagsubaybay ng aking channel. Ito naman ay galing kay James Lavester. Sabi niya, nag-subscribe na ako. Yung boses ni Sir ang nagdala. Hahaha. Ano kayang meron sa boses ko? Anyway, maraming salamat sa pag-subscribe ng channel. At galing naman kay Alendrino, sabi niya, the moment I saw your channel, I'm an instant fan. I love the preparations, I love the presentation, I love the video thumbnails, I love the lightings, makes everything you cook so delicious. Thanks for this. Wow. What can I say? I just want to thank you for appreciating the channel. And it is truly a pleasure po. At balikan na natin ang ating niluluto. Isinimmer ko lang ito ng mga 10 minutes at sa puntong ito, ilalagay na natin ang banana blossom at ang tausi or salted black beans. Guys, just make sure na ang banana blossom ay nababad at nahugasan ng maigi bago natin to ilagay sa ating niluluto. At pati na rin ang ating black beans o tausi. Maaari itong hugasan para hindi ito masyadong maalat. Paghahaluin lang natin to at isisimmer lang muli ng mga 10 minuto pa at maluluto na ang ating pork humba. Ayan, at halos natutuyo na ang sabaw. Yan ang masarap sa pork humba, yung tipong hahabol-habulin mo yung kanyang sabaw o kanyang sauce. Presenting ang ating pork humba. At kung nagustuhan niyo po ang ating recipe ngayong araw, paki-like na lang po at paki-share na rin po sa inyong mga friends. Muli, maraming salamat po sa panonood.